Barangay Love Stories. Love Stories. Ang daming klase ng pag-ibig. May puppy love, may first love, true love. Ang mga yan ay mga pag-ibig na matatawag nating nade-develop mula sa wala. Pero may isang klase ng love na biglaan. At ito ang love at first sight, mga kapuso. Ikaw, sa palagay mo ba ay magiging totoo ang pag-ibig na mula sa unang pagkikita? Dear Papa Dudut, ako po si Elliot, masasabi kong maayos na ang buhay ko sa ngayon. Dahil bago pa man pumasok ang pandemya ay dalawang magkasunod na pagsubok na ang dumating sa buhay namin. Una ay nawalan ako ng trabaho dahil sa pagsasara ng kumpanyang pinapasukan ko. Nagbigay naman sila ng kompensasyon pero dahil sa hirap maghanap ng trabaho noon ay unti-unti ding naubos ang perang yon, Papa Dudut. Saka naman dumating ang ikalawang pagsubok. Nahulog si inay pababa sa hagdanan ng bahay namin na naging dahilan ng pagkabali ng kanyang braso dahil naitukod niya ito. Itinakbo ko siya sa ospital at sa kasamang palad ay kailangan daw lagyan ng bakal ang nabaling parte upang maghilom ng tama ang nabaling buto. Sinabi na rin sa akin kung magkano ang gagastusin. Hindi naman madalian ang operasyon pero hindi din pwedeng mapatagal pa dahil baka hindi na maganda ang lagay ng braso ni nanay. Isang araw papunta ng ospital ay hindi ko alam kung ang nangyari sa akin ay sagot sa problema ko o isang pagsubok ng katatagan. Sa sinakyan kong jeep ay may napulot akong isang wallet. Ako lamang ang sakay ng jeep ng oras na yon, kaya wala nang ibang pwedeng pagtanungan kung may nakahulog ba ng wallet na yon. Binuksan ko ang wallet para malaman kung kanino ito at nagulat ako nang makitang maraming tig-1,000 sa loob nito. Natigilan ako, Papa Dudut, pero hindi sa akin ang perang yon, kaya kailangan kong isole. Nakita ko sa wallet ang ID na may address at may cellphone number din. Kaya pagbaba ko ng jeep sa tapat ng ospital ay agad kong tinawagan ng numero na nasa wallet. Hello? Hello? Ito po ba si Miss Nola? Opo, ako nga po. Sino po ito? Si Elliot po to. Napulot ko kasi tong wallet nyo kanina sa jeep. Ay, naku, salamat naman. Kanina pa ako nag-aalala eh. Salamat. Sino po pala ito? Elliot po. Ay, naku Elliot, thank you talaga. Welcome po. Saan ko po ba isusoli tong wallet? Naku, wag ka mag-alala. Ako na lang ang pupunta sa'yo. Nasaan ka ba ngayon? Nandito lang po ako sa ospital. Dadalawin ko lang po sandali nanay ko. Tapos pwede na po ako makipagkita sa inyo. Ospital? Nasa ospital din ako. Saang ospital ka? Ay, sorry ha. Nahulog kasi yung tumbler ko. Nandito po ako sa ospital ng... Kayo po ba yung nasa lobby na may pinupulot na tumbler? Nakakulay pulang damit? Ako nga. Nandito ka din? Nasaan ka? Eto po, malapit na sa inyo. Nakasul na t-shirt po ako. Grabe naman ang coincidence na to. Elliot? Uy, ikaw si Elliot, di ba? Po? Opo. Kanina okay lang na pinopo mo ko kasi hindi pa kita nakikita. Eh halos magkaedad lang pala tayo eh, kaya wag mo na akong poin. Ay, sorry po. Ibig kong sabihin, sorry Miss Nola. Miss pa nga ako, pero Nola na lang. Palabiro pala kayo. Minsan lang. Pero seriously,
Alam mo, sobrang salamat ha, kasi ikaw yung nakapulot ng wallet ko. Ewan ko ba? Bakit ba hindi ko iningatan at nahulog yan? Salamat talaga ha. Walang anuman. Eto ang wallet mo. Pakicheck na lang. Ay, sandali. Eto, pagpasensyahan mo na tong 2,000 ha, bilang pasasalamat lang sa pagsusoli mo ng wallet ko. Hindi na ako mahihiya Malaking tulong sa akin to. Bakit ka nga pala nandito sa ospital? Anong sakit mo? Magpapacheck up ka rin ba? Hindi ako. Nandito nanay ko. Nabalian siya ng buto sa braso. Kailangan niyang operahan. Kaya malaking tulong tong bigay mo pandagdag sa operasyon niya. Ganun ba? Teka. Eto, idagdag mo pa tong 2,000 dyan. Nako, masyado na atang malaki tong pabuya mo. Okay lang yan. Ang mga taong katulad mo dapat tinutulungan din. Sige, kakapalan ko na uli ang mukha ko Tatanggapin ko to. Oo, sige, kunin mo na. May kalakihan din ang laman ng wallet ko Kung hindi mo na isoli to sa akin, mas malaki din ang nawala. Kaya maliit na halaga lang yung binigay ko kumpara sa magandang ginawa mo. Salamat talaga. Salamat. Sagot ka ng langit sa problema ko. Kanina dasal din ako ng dasal na kung hindi ko makukuha yung pera, hahayaan ko na lang. Basta maisoli lang ang mga ID at iba pang importante sa wallet ko. Pero naibalik lahat. Kaya sagot ka din ng langit sa dasal ko. Malakas talaga ang kapangyarihan ng dasal. Ano bang kailangan? Ewan ko, Papa Dudut, kung bakit parang ang daming time ni Nola para sa akin noon. Siguro ay sobrang thankful talaga siya sa pagsusoli ko ng nawala niyang wallet. Papa Dudut, nasa dibdib ko lahat ng problema kaya napakasarap ng pakiramdam na may makikinig sa akin para mailabas ang nasa loob ko. Kaya naman unti-unti din gumaan ang pakiramdam ko. Buong-buo kong ikinuwento sa kanya ang pangyayari dahil kasi sa pagkawala ng trabaho ko ay nagpilit din si nanay na maglako ng gulay sa paligid namin. Hanggang sa noong araw na yon ay nagmamadali si nanay para magtinda dahil tinanghali siya ng gising. Doon na nga nangyari ang aksidente. Matapos kong maikwento sa kanya ang lahat ay humingi pa siya ng pasensya dahil nga sa maliit lamang ang naiabot niya. Ang sabi ko ay hindi maliit ang 4,000. Nahiya nga ako, Papa Dudut, kasi parang ang insensitive ko at hindi ko man lang naitanong sa kanya kung bakit siya nasa ospital. May dinalaw ba siya o siya mismo ang nagpatingin? Hindi ko alam kung bakit parang ang tagal na niya akong kakilala. Sinabi niya na kung hindi lang siya magpapatanggal ng bato sa abdo ay marahil ay natulungan niya ako sa pagpapaopera din sa nanay ko. Nang madinig ko yon ay sobrang hiyang-hiya ako. Isosoli ko na sana ang ibinigay niya dahil kailangan niya din pala ng pera pero pinigilan niya ako. Ang sabi niya na hindi naman siguro aabot sa eksaktong 50,000 ang gagastusin niya. Nahihiyaman ako ay nagpasalamat na lang din talaga ako ng sobra. Pero Papa Dudut, na love at first sight talaga ako sa kanya. Pero alam kong pangarap lamang yon. Kaya naman sinantabi ko ang pakiramdam na yon. Hanggang sa nagpaalaman na kami, Papa Dudut, syempre kulang pa ang pera ko kaya kailangan ko pang kumayod sa mga racket at sideline na pwedeng pasukin para mabuo ang pampaopera ng nanay ko. Kumusta po kayo, Nay? Okay naman ako, anak. Huwag ka na masyadong mag-alala. Masakit pa po ba? Hindi na masyado, anak. Binigyan ako ng gamot kanina kaya medyo nawala na ang kirot. Nay, huwag niyong tiisin ha. Kung may nararamdaman kayo, sabihin niyo agad. Baka mamaya daw makalipat na tayo sa ward. Pasensya ka na, Nay ha. Dito na muna tayo sa hallway. Anak, sa bahay na kaya ako magpagaling? Nay, hindi pwede. Mas mabuti na dito. Nandyan lang ang mga doktor at madaling tanungin kung may maramdaman man kayo. Anak, masyado ka nang nag-aalala. Baka ang sarili mo naman ang mapabayaan mo. Alam kong pagod ka kakahanap ng trabaho tapos binigyan pa kita ng problema. Nay, aksidente ang nangyari. Hindi po kayo nagbigay ng problema.
Kung nag-ingat lang ako, hindi sana mangyayari to. Nay, mag-concentrate na lang kayo sa pagpapagaling. Hayaan nyo na ang pag-iisip sa akin. Ay tatawid natin to. Kayo na nga din ang nagsabi sa akin nung mawalan ako ng trabaho na pagsubok lang yun para mas lalo tayong lumakas. Kaya magpalakas kayo, Nay, para mas lumakas pa ako. Oo, anak. Konti na lang, Nay, mabubuo ko na ang pampaopera nyo. Kanina, nakapulot ako ng wallet. Ang daming lamang pera. Naku, anak. Nay, huwag kayong mag-alala. Hindi ko po inangkin yung pera. Isinoli ko po. Mabait po yung may-ari, Nay. Binigyan ako ng 4,000 pabuya. Hindi na ako nahiya, Nay. Kinuha ko na. Napakabait naman ng taong yun. Kita mo, anak, ang kabutihan sinusuklian talaga. Nay, alam nyo ba? Hindi lang siya mabait. Maganda pa. Aba, parang ang tamis ng ngiti mo sa pagkakasabi na maganda siya. Hindi po Elliot! Nola, Bakit nandito kayo? wala pa kasing bakante sa ward. Pero mamaya baka makalipat na kami doon. Anak, Ay, sorry, Nay. Nola, siya pala ang nanay ko. Nay, siya yung sinabi ko sa inyong may-ari nung wallet na napulot ko. Nice to meet you po. Kumusta po kayo? mabuti-buti na, Iha. Salamat, ha. Totoo palang sabi ng anak ko. Bukod sa mabait ka na, maganda ka talaga. Nay, Ikaw ha? Baka binebenta mo na ako sa nanay mo ha? huwag ka maniwala dyan kay nanay. Palabiro talaga yan eh. Kumusta ka pala? Anong sabi ng doktor? Ayun, kinuhanan niya ako ng mga test. Bukas ko malalaman ang resulta. Sabi pa niya, parang baka hindi ko na raw kailanganin magpa-opera. Baka kayanin naman daw ng gamot. Naku, Iha. Makakaasa ka sa dasal ko na sana hindi ka na nga operahan. Salamat po. Pasensya na po, hindi po yata nasabi ni Elliot yung pangalan nyo. Andeng ang tawag sa akin, pero tawagin mo na lang akong Nanay Andeng. Nay, nakakaya. Ano bang nakakahiya doon? Nanay naman talaga si Nanay Anding, kaya natural na tawagin siyang Nanay Anding. Tama yun, anak. Uy, Nay, nakakaya po. Ay, si Nola ang kausap ko. Tama ang sinabi mo, anak. Nay naman eh. Oh, palabiro pa lang nanay mo. Ikaw masyado kang seryoso mula pa kanina nung nagkakilala tayo. Yun nga ang sinasabi ko dyan. Masyado kong inaalala. Kaya ayan tuloy, nakakalimutan na magbiro at ngumiti. Ay, pinagtutulungan ba ako rito? Uy, ngingiti na yan. Nahihiya pa eh. Aalis na nga ako. Eto naman masyadong pikon. Ang mabuti pa, ako na nga alis at baka may pag-uusapan pa kayo ni Nanay Anding. Salamat uli, Iha. Sana magkita pa tayo. Ay, sigurado po yan Nanay Anding kasi babalik po ako bukas. Ayan, dalawin mo kami ni Elliot, ha? Napakasaya mong kausap eh. Hindi lang yon, tignan mo at napakasaya ng itsura ni Elliot ngayon. Nay, ano ba? Nakakahiya. Alis na po ako. Nanay Andeng, may sinabi ba sa inyo ang doktor kung bawal sa inyong prutas? Ha? Parang wala naman. Bakit, Iha? Sige po, magdadala po ako bukas ng prutas. Wag na, Nola. Nakakahiya na eh. Hindi naman para sa'yo yung prutas, para kay Nanay Anding yun. Sa bagay. Ikaw, dadalang kita ng masarap na siopaw dun sa amin. Pwede din ba kayo ng siopaw, Nanay Anding? Dadalang ko din kayo, ha? Ikaw ang bahala, anak. Sige po, habol pa po ako sa trabaho ko. See you po tomorrow. Alam mo, bagay kayo. Si nanay parang ewan. Padudot hiyang-hiya ako ng oras na yon. Pero kalahati ng pakiramdam ko naman ang kinikilig. Ewan ko ba, Papa Dudut, hindi ko pa masyadong kilala si Nola pero dahil sa bait niya ay may kung anong kumikiliti sa akin para kiligin. Noong kinagabihan ng araw na yon ay nagkabakante na sa ward, Papa Dudut. Kaya nailipat na si nanay. Mas maayos na ang tulugan ko at binabantayan ko kasi si nanay aalis lamang ako ng umaga para nga mag-apply. Babalik na lang uli ng tanghali. Nag-message kaagad ako kay Nola na nakalipat na ng kwarto si nanay.
Kasi baka kung sakaling talagang pupunta siya kinabukasan ay alam na niya kung nasaan kami. Isa pa ay parang gustong gusto ko nang magmensahe sa kanya. Pero hindi ko alam ang sasabihin kaya noong nakalipat si nanay ay binalita ko kaagad sa kanya. Sumagot naman siya nang masaya siya at hindi na sa hallway nakapwesto si nanay. Gusto ko pa sanang mag-follow up ng message pero ewan. Bakit pinanghihinaan ako ng loob? Kasi hindi ko alam ang sasabihin ko. Kaya halos mapatalon ako sa tuwa noong nag-message siya uli na see you tomorrow, pahinga ka na, good night. Kilig na kilig ako Papa Dudut at hindi ko na mahintay ang kinabukasan. Kaya hindi pa pumuputok ang araw kinabukasan ay umuwi na ako para magpalit ng damit. Maaga ako mag-a-apply sa mga nakita kong mga bakanting trabaho at matapos ay nagmamadaling pumunta sa ospital. Unay para mabalikan si nanay at pangalawa ay baka magpunta na si Nola at hindi ko maabutan. Ewan ko Papa Dudut ha, pero sobrang coincidence na naman na pagbaba ni Nola sa taxi ay siya namang pagdating ko. Gumagawa kaya ng paraan noon ang pagkakataon? Ewan, basta kinikilig na naman ako. Mabuti na din at nasaktuhan ko siya kasi medyo mabigat yung dala niyang pasalubong para kay nanay. Pagdating sa kwarto ay nakita na namin na tulog pa si nanay. Kaya sabi niya na tamang-tama kasi bibili muna siya ng inumin sa kantin dahil hindi siya nakapagdala dahil sa bigat ng mga dala niya. Sinamahan ko siya Papa Dudut, syempre habang naglalakad ay umaatikabong kwentuhan ang naganap. Pakiramdam ko nga ay hindi kami naglalakad Papa Dudut. Pakiramdam ko ay nakasakay kami sa lumulutang na ulap sa Cloud9 Papa Dudut. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Pagdating namin sa kantin Papa Dudut ay walang tindang tubig. Naubos daw pero parating na yung in-order nila. Kaya naupo muna kami para hintayin yung tubig. Doon na naikwento ni Nola na noong gabi pala na tinawagan na siya ng doktor para sabihin na ubusin niya na muna yung mga niresetang gamot na para sa 3 araw. Saka siya titignang muli kung makakayanang tunawin ng gamot ang bato sa abdo niya. Kung tutuusin ay hindi na pala kailangan pumunta ng ospital ni Nola dahil after 3 days pa dapat ang balik niya. Pero nagpunta pa rin siya para lamang madala ang mga ibibigay niya kay nanay. Lalong tumataas ang respeto at pagtingin ko sa kanya Papa Dudut nang dahil sa mga nalaman ko. Sinabi ko sa kanya na patuloy kaming magdarasal ni nanay para hindi na siya maoperahan. Napansin ni Nola na parang bumibigat ang mga kuwentuhan namin. Kaya nagtanong siya kung saan ako nagtatrabaho. Doon din niya nalaman na wala akong trabaho at nag-a-apply pa lamang. Kaya sinabi niya na nagtatrabaho siya sa isang pabrika na gumagawa ng tela at kailangan nila ng delivery driver. Yun nga lang daw, hindi pang matagalan yung mai-offer niyang trabaho dahil yung talagang driver nila na matagal nang nagtatrabaho doon ay babalik pa. May inaasikaso lamang sa probinsya kaya nang hingi ng leave. Pero kahit na hindi pang matagalan ay masaya na ako kung makakapasok ako dahil malaking tulong na ang kikitain ko doon. Sinabi pa ni Nola na dahil parang temporary lamang ako ay pwede niyang ilakad na maging kaliwaan ng sweldo ko kada araw para mabuo na ang pang-opera ni nanay. Nang araw na yon, pag-aakyat namin kay nanay ay nagpaalam ako sandali para mag-apply sa kumpanya nila Nola. Natuwa naman si nanay at pakiramdam ko ay lalong lumalim din ang pagmamahal niya kay Nola. Matapos kong mag-apply ay bumalik ako ng ospital para ibalita kay nanay na dahil sa rekomendasyon ni Nola ay tanggap agad ako. Napakadali ng trabaho Papa Dudut. Ang delivery ay tuwing umaga at hapon lamang. Kaya pwede akong bumalik sa ospital para magbantay kay nanay at babalik na lamang sa oras ng pagdi-deliver Papa Dudut.
Nakakahiya. Ikaw pa ang nagbayad ng taxi. Ano ba? Kung ako lang mag-isa ang pupunta dito, ako din naman ang magbabayad. Kaya isipin mo na lang na may libreng sakay si Mayor. Salamat ah. Ang kulit mo, sabi ng taxi lang yun eh. Hindi lang sa taxi, pati sa pagpasok sa akin sa trabaho. Yung pagiging mabait mo sa akin at kay nanay. Alam mo, napakalaking bagay sa akin ang ginawa mo. Kaya natutuwa ako kay Nanay Anding kasi pinalaki ka niyang marangal. Salamat. Oh, naiiyak ka ba? Ha? Hindi. Makita ka naman ni Nanay Anding niya, lolokohin ka na naman nun. Pasensya ka na kay nanay ha. Alaskador lang talaga yun. At pikon ka naman. O ayan, parang napipiko ka na naman ah. Hindi ah. Papasok na tayo sa ward. Ngumiti ka na, baka si Nanay Anding naman ang humalili sa pangaasar. Tulog pa pala si nanay. Ay, oo nga. Sige, puntahan ko muna yung doktor ko ha. Balik na lang ako mamaya. Gusto mo samahan na kita? Wag na, doon lang naman sa itaas yung doktor ko. Tsaka mabuti na yung nandyan ka para pagising ni Nanay Anding, makita ka niya kaagad. O sige, sabihin ko na lang kay nanay na babalik ka. Oo, sige. Nay, may kailangan po kayo? Nakatulog pala ako. Sumakit kasi kanina tong kamay ko. Pinainom ako ng gamot. Nakakaantok pala yun. Mamaya po, kakausapin ko yung doktor na sa 1 linggo na kayo operahan. Sigurado po na kompleto na ang pera sa 1 linggo. Medyo matagal na kasi yan eh. Natatakot ako na baka hindi na maiayos ang braso nyo. Anak, may awa ang Diyos. Wala naman sigurong masamang mangyayari sa akin kung maghihintay pa tayo. Sana nga po, Nay. O, umiiyak ka ba? Hindi po. Huwag kang iiyak. Hindi maganda itsura mo pag umiiyak ka. Nanay naman eh, nangaasar na naman. Yan na nga ba ang sinabi ni Nola kanina na siguradong aasarin niyo ako pag ganito ang itsura ko? Nasaan na nga pala si Nola? Nagpunta lang po sa doktor niya. Aalamin daw niya ang resulta kung nakuha ba sa gamot yung kondisyon niya. Sana naman. Dadaan daw po siya dito pagtapos dun sa doktor niya. O, ayan na pala siya. Nanay Anding, good morning po. Kumusta ka, anak? Anong sabi ng doktor? Elliot, Nanay Anding. Hindi ba maganda ang resulta? Joke! Okay lang daw po ako. Effective daw po yung gamot. Wala nang operasyon na magaganap. Ay, salamat naman sa Diyos. Bibili po ako ng pansit, Nay, ha? Magse-celebrate tayo. Oh, Elliot, may nasabi ba ako masama? Bakit malungkot ka? Ah, wala. May naalala lang ako. Masaya ako na hindi ka na ooperahan. Napahiya ako noon, Papa Dudut, kasi sobrang saya ni Nola pero ang lungkot ko. Bigla ko kasing naisip na sana ay pwede din yon sa nanay ko. Na hindi na niya sana kailangang operahan pa. Kaso ay hindi. Kaya agad akong humingi ng paumanhin dahil sa itsura ko. Pinilit kong ngumiti pero kahit si nanay ay ramdam kung bakit ako biglang nagkaganon. Mag-aalala na naman si nanay at baka sisihin na naman niya ang sarili niya dahil sa aksidente niya. Kaya kahit hindi ako artista ay talagang pinilit kong iarte na wala namang problema. Mahirap ang ginawa ko kasi pasulpot-sulpot at naiisip ko na nakakatakot para kay nanay ang operasyon. At isa pa ay hindi pa sapat yung naipon ko para sa operasyon ni nanay. Pero kailangan kong magmaskara ng masayang mukha para hindi sila madamay. Kaya para hindi na nila mahalata ay nagyaya na ako na bumili kami ng pansit. Nakakahiyaman, Papa Dudut, dahil hindi naman ako ang gagastos. Pero ayoko na kasing mapansin at maramdaman ni nanay ang nararamdaman ko. Kaya umalis muna kami para bumili. Makakapagtago ako kay nanay pero hindi kay Nola dahil siya ang kasama ko. Oh, tayo na lang dalawa. Baka naman pwede mong i-share yan. Ha? Ang alin?
To naman, maang-maangan pa. Hindi kita maintindihan. Alam mo, sinabi sa akin nung pahinante mo sa kumpanya na magaling ka daw na driver. Pero ang masasabi ko, hindi ka magaling na artista. Kasi halatang-halata ka kaya. Koko nga naramdaman ko di mas lalo na si Nanay Andeng. Nanay mo yun Sorry. Sige lang, ilabas mo lang yan. Masamang kinikimkim yan. Iyak mo lang. Si nanay kasi, natatakot ako. Ang tagal na nung kamay niya. Kailangan nang maoperahan. Mamaya, kausapin natin yung doktor. Kung pwede nang operahan si Nanay Anding bukas. Sabi ng doktor, dapat daw talagang operahan. Kaso hindi ko pa kaya. Huwag ka na mag-alala, may paraan doon. Paano? Hindi ba hindi ko na kailangan magpa-opera? So yung pera na in-advance ko sa opisina, hindi naman pwedeng isoli ulit. Kaya yun na lang ang gamitin natin para mapa-opera si Nanay Anding. Ha? Pero ikakaltas nila sa yun. Baka wala kang swelduin. Hindi naman nila ikakaltas yun ng buo. Uunti-unti nila yun hanggang mabuo. Halos hindi ko na mararamdaman na kinakaltas sa akin yun. Pero hanggang sa Biyernes na lang ako sa trabaho sa kumpanya nyo. Baka matagalan bago kita mabayaran ng buo. Alam mo, kung sisingilin ko din naman sa'yo, syempre hindi buo. Hulug-hulugan mo na lang din. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Pero salamat. Kailangan ko yung inaalok mong tulong. Bukas na bukas pagka-deliver ng umaga, mag-iikot uli ako para mag-apply ng trabaho. Huwag ka na mag-ikot, baka mahilo ka pa. Ha? Uy, natatawa sa joke ko. Baka mamaya magmukha na akong baliw dito. Umiiyak tapos tatawa. Ang ibig kong sabihin, huwag ka na maghanap ng trabaho. Sa mahigit 1 linggo mo sa kumpanya, maganda yung record mo. Madami ang natuwa sa'yo. Kaya nung sinabi sa akin na may opening para sa checker ng stocks, sabi ko na ikaw na yung kunin. Kaya bukas na bukas, pagkatapos mo mag-deliver sa umaga, may interview ka sa HR. Ano lang naman yun, for formality na lang. Pasok ka na sa trabaho. Kaya sa Lunes, simula ka na bilang checker. Totoo ba yan? Hindi, joke lang. Ano ka ba? Ang haba ng sinabi ko para maging joke yun, no? Oo, totoong totoo. Kaya bumili na tayo ng pansit para sa double celebration. Nola, salamat. Sobrang maraming salamat. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Madali lang makabawi. Pag okay ka na sa trabaho, yung unang sweldo mo, treat mo kami ni Nanay Anding ng pansit. Pansit lang? Gusto mo samahan ko na ng cake? Samahan mo na din ng ice cream. Sige, deal. Tara. Ay, sandali lang ha. Sagutin ko lang to. Oh, hello. Hello, Nola. Kamusta ka? O ano naman na nakain mo at bigla mo akong kinumusta? Ito naman, mainit ka agad ang ulo. Jerry, madami kasi akong ginagawa Ano bang kailangan mo? Kukumustahin lang sana kita. Okay naman ako. Ikaw, sana okay ka rin. O siya, sige na, may gagawin pa ako. Bye. Sino yun? Ay naku, isipin na lang natin na wrong number. Ayokong masira ang araw ko. Kaya tara na, halika na. Bumili na muna tayo ng pansit dahil naghihintay na si Nanay Andeng. Papa Dudut, hindi ko alam kung anong maganda ang nagawa ko at ibinigay sa amin ng Diyos si Nola. Sobrang bait niya. Hindi niya kami kaano-ano o hindi man lang kakilala ng matagal ni Nanay pero ganoon na lamang ang suporta niya sa amin. Sa tulong niya ay naoperahan si Nanay at nakauwi na kami ng bahay. Pero tuloy pa din ang pagiging mabait ni Nola sa amin. Palagi siya nagpupunta sa bahay tuwing weekend para doon mananghalian. Kasi si Nanay bagamat nakasemento pa ang kaliwang braso ay nakagagalaw naman ang kanan niya. Kaya tuwang-tuwa siyang paglutuan si Nola. Spoiled si Nola kay Nanay kasi every weekend 30 putahe lagi ang handa ni Nanay. May pabalot palagi si Nanay. Minsan habang kumakain kami noong magaling na ang braso ni Nanay ay nakwento niya na itutuloy niya ang paglalako ng gulay para may extra income kami at hindi yung sweldo ko lamang ang hinihintay namin. Kahit may kulang pa ako sa pagbabayad ng pinahiram ni Nola para sa operasyon ay sinabi niyang papahiramin niya daw ng pera si Nanay
para magtayo ng maliit na tindahan ng ulam sa tapat ng bahay. Bilang masarap magluto si nanay, sigurado daw na papatok sa tao ang luto niya. Isa pa sabi ni Nola para hindi na daw lalayo pa si nanay sa paglalako. Mabuti daw yung nandyan lamang siya sa tapat ng bahay. Tinanggihan ni nanay dahil sa nahihiya ito. Pero pinagpilitan talaga ni Nola kaya ayon, natuloy ang tindahan ng lutong ulam sa tulong ng kapital na pinahiram ni Nola, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sobrang lalim na ng pagmamahal ko para kay Nola. Pero nahihiya akong sabihin sa kanya dahil sa dami ng tulong niya sa amin. Baka magmukhang abusado na ako at magmukhang ayoko siyang bitawan dahil madami pa siyang maitutulong sa amin. Alam kong mali ang iniisip ko, Papa Dudut, pero pinanghihinaan talaga ako ng loob. Baka mali ang nararamdaman ko na may nararamdaman na din siya sa akin si Nola. Natatakot ako, Papa Dudut. Sa 6 na buwan na magkakilala kami ni Nola ay doon ko lang din nalaman na may boyfriend pala siya bago kami nagkakilala. 3 taon sila pero nagkahiwalay sila dahil sa selos ng lalaki sa estado ng buhay ni Nola. Dahil mas kumikita si Nola kesa sa ex niya, ay insecure ito kaya kung ano-anong selos ang inimbento hanggang sa makipaghiwalay na nga si Nola. Siya pala yung Jerry na minsang nadinig ko na kausap ni Nola sa telepono. Napakabait ni Nola para pag-isipan siya ng ganon. Nainis ako pero nailang din kasi 6 na buwan pa lamang, baka hindi pa uli handa si Nola para umibig. Ang daming naglalaro sa utak ko at halo-halong emosyon, kaba, hiya, takot. Pero sabi ni nanay ay wala daw mangyayari sa akin kung puro ako isip. Gawin ko daw at kung ano ang maging kalabasan ay tanggapin ko. Kaya ginawa ko, Papa Dudut. Maganda ang kinalabasan ng pag-uusap namin. Naging kami, Papa Dudut. Kinikilig na naman ako. Siyempre talagang ginawa ko ang lahat para maging masaya siya. Makalipas nga ang 6 na buwan pa ay niyaya ko na siyang magpakasal, Papa Dudut. Tara, kain na tayo. Sige, sunod ako. Sagutin ko lang to. Sige. Hello? Grabe naman yung pagkakahilo mo. Ano ba naman, Jerry? Bakit ka ba kasi tumatawag? Kailangan ko na bang magpalit ng number para maintindihan mo lang na ayoko na makipag-usap sa'yo? Huwag ka namang ganyan. Kukumustahin lang naman kita eh. Ano bang gusto mong marinig, Jerry? Na hindi ako okay? Tapos sasaya ka na? O sige, kumusta ako? Hindi ako okay. O ano, okay na ba yon? Sobra ka naman. Hindi ka naman dating ganyan ah. Pwes, salamat sa'yo at ito na ako ngayon. May gagawin pa ako kaya goodbye na. Sabado ngayon, may gagawin ka pa rin? Oh, kailan ba kita naging sekretary para magdikta ng schedule ko? Sige na, magtatanghalian na kami. Baka hindi pa ako makakain. Kami? Sino kasabay mo manangalian? Ay, kailangan ko talagang sabihin sa'yo. Kung sasabihin kong kasabay kong kumain ng hari ng Inglaterra, anong gagawin mo? Alam mo, nagiging bakulaw na ako dahil sa'yo eh. Ibababa ko na to, sige na. Wow! Nanay Andeng, ang dami naman ang niluto nyo. Syempre, espesyal na araw to eh. Ano pong meron? Ha? Hindi ba 1 taon na mula nung maoperahan si nanay? Kaya ayan, naganda siya. Oo nga, tama. Ay, oo nga no. Tara, kumain na tayo. Magdasal muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, salamat po sa inyong mga pagpapala at higit sa lahat, salamat po sa aming buhay. Amen. Amen. Kain na. Nahihirapan ako mamili ng uunahin ko kasi alam ko masarap lahat yan eh. Unahin mo na yung pinakapaborito mo. Oo nga po, itong masarap na bopis. Nay, gusto ko sa darating na importanteng araw sa buhay ko, mas madami pa ang handa ha. Aba syempre naman anak,
Pero dahil pang maramihan ang lulutuin, dapat may mga assistant ka. Yung tagamando ka lang kung anong ilalagay. Kung kailan haluin, may tagagayat ng mga sahog. Para po hindi kayo pagod na pagod. Dahil importante po kayo sa okasyon na yun. Tama ka anak, dapat maganda ako. May pinag-uusapan po ba kayo na hindi ko alam? Imbitado ba ako dyan? Naku anak, hindi ka lang imbitado, ikaw pa ang star. Nakakatawa po yung ako yung star. Ikaw talaga anak. Bakit po? Dahil ikaw lang naman ang natatangi at nag-iisang star sa puso ni Elliot. Po? Anong ibig sabihin ni nanay? Nola, papayag ka bang maging asawa ko? Ha? Kung hindi ka pa handa, maiintindihan ko. Ano bang sinasabi mo? Handang-handa na ako, no? Kinikilig ako. Nay, nakakahiya. Tatlo lang tayong nandito. Kanino ako mahihiya? Nakakahiya kay Nola. Bakit ba? Masaya si nanay eh. Bakit? Hindi ka ba masaya? Ha? Masaya, syempre. Sobrang saya. Naku Nola anak, kailan ba kami pwedeng mamanhikan sa inyo? Dapat formal nang hingi ni Elliot ang kamay mo sa mga magulang mo. Kung kailan niyo po gusto, Nay. Sasabihan ko lang naman sila. Ayan sige, wag na kayo magluto. Magdadala na lang kami. Ay sige po, gustong-gusto din ni nanay at tatay ang luto ninyo. O Elliot, kailan mo balak? Kahit bukas po, para maplano na agad ang kasal. Sige, mamamalengke na ako mamaya. Nay, wag na kayo magluto. Ang dami nitong hinanda nyo ngayon, no? Initin na lang natin bukas. Ano ka ba, nakakahiya naman sa mga magulang mo? Hindi po. Hindi naman po sila maselan kung bagong luto o iniinit ang pagkain. Kasi ganun pa rin naman ang sume. Masarap pa rin kasi luto nyo pa rin naman ito. O sige, pero gagawa ko ng leche flan para may matamis tayo. Kasing tamis ng ngiti ng anak ko. Ang dami niyong plano. Kasama pa ba ako dyan? Natapos ang araw ng pamamanhikan namin ni Nanay Papadudut. Masaya din ang mga magulang ni Nola at hindi naman sa pagbubuhat ng bangko Papadudut, pero natutuwa talaga sila sa akin, ang mga magulang niya, dahil mabait daw ako, masipag at magalang. Siya nga pala Papadudut, babalikan ko lang para klaro. Yung utang ko pala ay yung pinahiram ni Nola kay Nanay ay nabayaran namin bago pa man kami naging magkasintahan ni Nola. Wala lang, baka kasi isipin ng mga kabarangay natin na kaya ko siya pakakasalan para hindi na kami magbayad. Pero wala na din naman kaming pakialam sa isipin ng iba kasi ang importante ay masaya kami. Hindi kami nag-aksaya ng oras Papadudut. Talagang kinakarir namin ang paghahanda sa kasal. Sa iyahandang pagkain ay sinanay na ang nag-aasikaso. Kaya talagang nakatuon kami sa mga permit, mga papel na kailangan, ang mga lugar na pagdadausan ng kasal at reception. Ang mga damit namin syempre, ang entourage, ang imbitasyon at ang mga imbitado. Kahit abalang-abala kami at nakakapagod ay natatapos ang araw namin na masaya kami dahil sa paghahanda. Masaya kami nang dumating ang araw na may gugulo pala sa fairy tale namin ni Nola. Sinilip mo yung design ng damit ko, no? Hindi daw pwede yung ganon. Ito naman, naniniwala ka pa ba sa pamahiin? Saka design lang naman ang nakita ko. Hindi yung aktual na damit. Kaya hindi counted yun. Basta madaya ka. Nola, Jerry? Jerry? Siya yung ex-boyfriend ko. Nola, pwede ba tayo mag-usap? Sorry pare ha. Madami pa kaming aayusin kasi kakasal na kami. Nola, please. Gusto kitang makausap. Jerry, wala na tayong dapat pag-usapan. Please naman, Nola. Huwag mo naman ako ganituhin. Pare, naintindihan mo naman siguro yung sinabi ni Nola. Wala nang pag-uusapan. Huwag ka nga makialam dito. Sira ulo ka pala eh. Elliot, huminahon ka nga. Hayaan mo ako. Gusto kitang makausap, please. Pagbigyan mo naman ako. Bakit ngayon?
Nung panahon na gusto kita makausap, hindi mo ako pinansin. Ngayon gusto mo makipag-usap sa akin? After 1 year? Inaamin ko na, naging tanga ako noon. Pero nagsisi na ako. Nagbago na ako. Kung nagbago ka para sa sarili mo, maganda yon. Pero kung nagbago ka para sa akin, sobrang huli na ang lahat. Pero huwag ka mag-alala, pinatawad na kita noon pa. Hindi ako papayag ng ganon. Kailangan natin mag-usap. Ang kulit mo naman pala eh. Ayaw na nga makapag-usap, pipilitin mo pa. Pwede ba? Lubayin mo na si Nola. Ikakasal na kami. Kaya wag mo na siyang guluhin. Halika na nga, Elliot. Hindi. Mag-uusap tayo. Pare, kung gusto mo mag-iskandalo, wag mo kaming damay. Elliot, halika na sabi. Nola! Tanga ka ba talaga? Nola, please! Nakakabwisit ka na. Gusto mo ba talaga? Elliot, ano ka ba? Nola! Bakit mo ba kasi papatulan yan? Halika na. Mauna ka nang umuwi. Mag-uusap lang kami. Nola! Ano? Mauna ka na sabi. Susunod na lang ako. Magpapaiwan ka para dyan? Pauwiin mo ako? Sino ba ako dito? Please naman, Elliot. Huwag ka nang dumagdag, oh. Sundin mo na lang ang sinasabi ko. Nola, anong ginagawa mo? Umuwi ka na, please. Halika na, Nola! Durog na durog ang puso ko noon, Papa Dudut. Hindi ko maintindihan ang naging desisyon ni Nola at mas pinili niyang sumama sa lalaking nanakit sa kanya noon kesa sa akin. Ayoko na sanang tingnan sila dahil sobrang sakit, Papa Dudut. Sana nga hindi na ako tumingin pa dahil kitang-kita ko ng halikan ng lalaking yon, si Nola. Para akong binulag ng eksenang yon, Papa Dudut. Hindi ko na nakikita ang paligid basta naglakad lamang ako ng naglakad ng tahimik subalit tuloy-tuloy ang pagtulo ng aking luha. Hanggang sa makarating sa bahay ay saka ako humagulhol kay nanay. Pinilit akong aluin ni nanay at nagpaliwanag siya sa nangyari na hintayin ko daw muna si Nola para mas maliwanagan ako. Hindi umuwi sa bahay si Nola ng araw na yon. Hindi ko siya tinawagan dahil nanginginig ako tuwing susubukan ko. Pero Papa Dudut, bago pa man mag-isip ang mga tagapakinig ay lilinawin ko lamang po ang mga nangyari. Hindi umuwi si Nola sa bahay namin dahil umuwi siya sa bahay nila kung saan ay kasama niya ang parents niya. Tinawagan naman niya si nanay para sabihin na nasa bahay na nila siya. Alam din ni Nola, Papa Dudut, na masakit para sa akin ang mga nangyari. Pero dahil kasama ko naman daw si nanay ay alam niyang ligtas na ako. Tinapos niya lang daw ang usapan sa ex niya para magkaroon sila ng pare-pareho ng closure. Ayaw ni Nola na may gugulo pa sa relasyon namin kaya kinailangan niyang kausapin ang masinsina ng kanyang ex-boyfriend. Ang tungkol naman sa halik ay bigla lang daw siyang hinalikan ng lalaking yon dahil siguro sa sakit noon ay hindi ko na din nakita kung paano nasampal ni Nola ang kanyang ex dahil sa ginawa nito. Papa Dudut, natuloy ang kasal namin at napakasaya po nito. At ngayon ay dinadala na ni Nola ang aming magiging anak. Maraming salamat po, Papa Dudut. Sana po ay may napulot sa storyang ito kahit konti ang mga tagapakinig ninyo. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elliot. Barangay Love Stories. Love Stories. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1. Forever. Kabarangay, i-share mo ang iyong barangay love stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang mga alaala ng nakaraan ay parang alon sa dalampasiga na pabalik-balik. Tahimik itong dumadampi sa ating mga isipan kasabay ang isipin na kung nabago lang sana ang ihip ng hangin, baka sakaling sa ibang direksyon nagtungo ang buhay natin.
Ikaw, kabarangay, anong what if mo sa iyong buhay na gusto mo sanang mapalitan? Dear Papa Dudut, may sikat na kanta ngayon na paulit-ulit kong naririnig sa radyo. Tungkol ito sa multo ng ating nakaraan. Mga ala-ala, desisyon at dating bersyon ng ating sarili na patuloy na sumusunod sa atin kahit na pilit na natin itong kinakalimutan. Malapit sa puso ko ang kantang yon dahil sobra akong nakarelate dito. May sarili din akong multo para itong anino na sumusunod sa akin kahit saan ako magpunta. Kahit ilang taon na ang lumipas, ito rin ang rason kung bakit naisipan kong i-share sa inyo ang istorya ko na matagal ko ring sinosolo. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Aldrin. 30 years old na po ako at nakatira sa isang probinsya na hindi ko na lamang po papangalanan dahil medyo confidential ang mga detalyeng ibabahagi ko sa inyo ngayong araw. Ang mga pangalan at lugar na mababanggit sa sulat kong ito ay pinalitan ko. Para na rin po sa safety ko at para na rin hindi magkasira-sira ang buhay ng mga taong involved. Papadudot, aaminin ko na hanggang ngayon ay may mga gabing bigla-bigla na lamang pumapasok sa isipan ko ang isang bagay mula sa nakaraan ko. Tungkol ito sa kababata kong itago na lang natin sa pangalang Yana. Grade 5 kami noong una kaming nagkakilala. Bagong transfer lang siya sa school namin, Papadudot. Maganda siya, mistisa, may lahing Amerikano. Sa Pampanga kasi nakatira at nagtatrabaho ang nanay ni Yana at nagkaroon siya doon ng boyfriend na sundalong kano. Noong nabuntis niya ito ay agad din siyang iniwan ng kanyang ama. Yan ang kwento niya sa akin noong bata pa lamang kami, Papadudot. Yana, hindi ka pa uuwi? Hindi. Bakit naman? Hindi ka ba susunduin ng lola mo ngayon? Nasa palengke pa si Lola eh. Wala rin namang tao sa bahay kaya hindi na lang ako uuwi. Eh anong kakainin mo para sa pananghalian? May dala ka bang baon? Meron, pero kinain ko na kaninang recess. Paano yan? Wala ka nang kakainin ngayon yan. Hindi naman ako gutom eh. Ikaw, may baon ka ba? Meron, bakit? Hati na lang tayo. Ayoko nga. Konti lang yung nilutong ulam ni mama para sa akin eh. Sakto lang yun para sa akin. Sige na. Binigyan pa kita ng papel kanina nung nag-quiz tayo eh. Isang piraso lang naman yun. Tsaka papalitan ko naman yung papel mo kapag nakabili na si mama ng bago kong papel. Damot naman. Konti lang naman eh. Ayoko nga. Bakit mo kasi kinain yung baon mo nung recess? Eh wala akong pambili ng pagkain eh. Hindi ka ba binigyan ng lola mo ng baon pambili ng merienda? Meron siyang binigay na pera pero binili ko yun ng text. Text na naman? Kasalanan mo naman pala kaya ka walang makain eh. Asa na yung text mo? Laro tayo mamaya. Wala na, ubos na. Natalo ko kanina eh. Medaya siguro yung pamato ng grade 6 na nakalabang ko. Ang galing eh, hindi matalo-talo. Ano ba yan? Nagsayang ka lang ng pera. Bibili-bili ka ng text, hindi ka naman pala marunong maglaro. Bukas, babawiin ko yung mga natalo sa akin. Bibili ulit ako ng text. Tapos kakainin mo na naman yung baon mo sa pananghalian. Tapos sa akin ka makikihati kapag wala ka ng makain. Babalatuan na lang kita pag nanalo ako. May secret yan eh. Pinagdidikit nila yung dalawang text para hindi matalo. Bigyan mo ako ng text mo mamaya pag dikitin natin yung pamato mo para manalo ka. Madaya ka rin pala, bawal yun. Sabi ni nanay, hindi bawal ang pandaraya. Diskarte daw yon para mas mapadali ang buhay. Mali ang nanay mo, hindi maganda ang mandaya. Eh di kung ayaw mo, wag mo. Ako na lang gagawa bukas. Asan pala yung nanay mo? Bakit hindi ko siya nakikitang sinusundo ka? Puro lola mo yung nagpupunta rito sa school eh.
paano ako susunduin ni nanay wala naman siya dito. Nasa Pampanga yun. Ano namang ginagawa niya sa Pampanga? Ano pa ba? Di kasama yung boyfriend niya. Boyfriend? Siya ba yung tatay mo? Hindi, iba yun. Yung tatay ko, ex niya, sundalo. Wow! Sundalo tatay mo? Nakita mo ba siya? Malaki ba yung baril nila? Hindi ko na makilala yun eh. Nung nanganak daw si nanay, hindi pa raw nagpakita sa kanya yung tatay kong yun. Sabi ni nanay, isipin ko na lang na patay na yung tatay ko. Bakit naman? Ewan ko. Basta, hindi na raw siya babalik sa buhay namin kaya naghanap na lang siya ng bagong boyfriend. Kaya niya ako pinadala dito kasi ayaw sa akin ng boyfriend niya. Bakit naman ayaw niya sa'yo? Hindi niya kasi ako mautusan eh. Palagi ako inuutusan noon, hindi ko naman sinusunod. Tapos nagalit siya sa akin. Kinausap niya si nanay para pauwiin na lang ako dito sa probinsya para daw wala na silang problema. Grabe naman, kawawa ka naman pala. Wala kang tatay, iniwan ka pa ng nanay mo. Pareho naman silang walang silbi. Mas magandang si Lola na lang kasama ko, mas mabait siya. Dahil kawawa ka, sige na, hati na tayo sa baon ko. Talaga? Oo! Ano bang ulam mo? Fried chicken, pero isa lang to kaya hati na lang tayo. Patingin nga. Sandali. Ayan! Wow! Akin na to ha! Teka lang. Sabi ko hati tayo dyan Bakit mo kinuha? Palit na lang tayo ng ulam. May natira pa akong adobong sitaw dun sa baunan ko. Hanapin mo na lang sa bag ko. Bye-bye! Yana, akin yan Ayoko ng adobong sitaw. Ibalik mo yan! Hindi nabiyayaan ng magandang buhay ang pamilya ni Yana. Mahirap lamang sila papadudot, isa ito sa mga dahilan kung bakit naisipan ng kanyang ina na iuwi na lamang si Yana sa probinsya para maalagaan siya ng lola niya. Matapos noon ay bumalik din kaagad sa Pampanga ang kanyang ina at simula noon ay wala na siyang balita pa mula rito. Tendera ng karnet isda ang hanap buhay ng kanyang lola. Alam ko ito papadudot dahil simula pagkabata ay lagi ko nang nakikita ang lola niya sa palengke. Suki kasi siya ng pamilya namin na may sariling babuyan. Kami ang karaniwang pinagkukuhanan ng karne sa lugar namin at ang negosyong yon ng pamilya namin ang bumuhay sa aming magkakapatid. Mas naging close kami ni Yana dahil kapag walang pasok ay lagi kaming nasa palengke. Sinasamahan ko noon ng tatay ko kada 3:00 ng madaling araw para mangatay ng baboy. Pagsapit ng bukang liwayway ay nasa palengke na rin si Yana para tulungan naman ang lola niya sa pagtitinda. Siya karaniwan ang tagakuha ng bayad at taga-sukli sa mga customers nila. Minsan ay tumatambay din ako sa pwesto nila para tumulong. Pagkatapos noon ay sabay kaming kumakain ni Yana ng pananghalian sa likuran ng palengke. Malapit sa slaughterhouse. Maraming puno ng mangga doon kaya malamig ang ihip ng hangin. Doon kami karaniwang naglalaro ng habulan at umaakyat ng puno. May mga pagkakataon din noon na nanunungkit kami ng mangga para ibenta sa palengke. Ang baryang na pagbebentahan namin ay binibili namin ng mga laruan sa store na nasa tapat lang din ng palengke. Tumagal ang naging pagkakaibigan namin ni Yana, papadudot. Hanggang sa nagdalaga at nagbinata kami. Pagsapit namin sa kolehiyo ay biglang bumalik sa probinsya ang nanay ni Yana dalang isang masamang balita, papadudot. Sarap naman ang hangin dito. Uy, Yana, ikaw pala. Dumaan ako sa may slaughterhouse. Ang sabi, lumabas ka raw para magpahangin. Talagang alam na alam mo kung saan ako mahahanap Saan pa ba kita hahanapin kundi dito lang sa may manggahan? Eto favorite spot natin Tahimik kasi rito, tsaka mahangin. Nakakakalma ng isip. Naalala mo pa ba nung nahulog ako dyan mismo sa kinaupuan mo?
Nung umakyat ka para sa mangga na pagkaliit-liit. Favorite memory ko yun eh. Ang saya lang nung mga panahong yun, oh. Walang problema, walang masyadong iniisip. Maliban na lang kapag may assignment tayo. Namumroblema ka pala sa assignment noon? Lagi ka nga nangungopya sa akin. Nangungopya nga, puro mali naman sagot mo. Ang ending, ako lang din yung gumagawa ng assignment natin. Mas matalino ka naman kasi. Medyo tamad nga lang. Sira ulo. Pero bakit ka pala naparito? Akala ko ba may lakad ka ngayon? Wala, hindi ako natuloy. May natanggap akong tawag kanina eh. Tawag? Kanino naman? Sa nanay ko. Tinawagan ka niya? Himala ah. Bakit naman daw? Anong meron? Gusto niya akong pabalikin sa Pampanga. Ha? Pero bakit daw? Wala na raw siyang trabaho. Kailangan daw niya ako doon. Kailangan niya tulong ko. Anong tulong naman yun? Huwag mo sabihin sa akin na kaya ka pupunta doon para magtrabaho para sa nanay mo ha? Parang gano'n na nga. Ako na lang daw yung pag-asa niya. Ewan ko. Hindi ko siya maintindihan eh. Paano yan? Malapit na tayong graduate. 1 taon na lang oh. Sinabi ko rin yan sa kanya kanina pero ang sabi niya, kaya raw ako nag-aaral para makapaghanap ng trabaho. Pero ngayon may trabaho na raw siyang nahanap para sa akin. Hindi ko na raw kailangan mag-aral. Ibang klase rin yung pag-iisip ng nanay mo ah. Sayang naman kung di mo tatapusin pag-aaral mo. Wala akong magagawa. Nanay ko na nagdesisyon eh. Meron kang magagawa. Huwag kang pumayag sa gusto niya. Tapos ano? Titigil siya sa pagpapadala ng pera dito sa probinsya? Paano si Lola? Paano ako? Sa kanya kami nakaasa ngayon. Alam mo namang matanda na si Lola kaya hanggang umaga na lang siya nagtitinda dito sa palengke. Ano bang magiging trabaho mo doon kung sakali? Kung ano yung dating trabaho ni nanay. Para bang sa akin niya na ipapasa yung corona. Ano ba trabaho ng nanay mo? Basta, wag mo nang alamin. Bali papayag ka sa gusto ng nanay mo? Pupunta ka talaga ng Pampanga? Katulad nga ng sinabi ko, kahit ayoko, wala akong magagawa. Paano naman ako? Anong paano ka? Mamamatay ka ba kapag nawala ako? Sira ulo ka talaga. Hindi ako mamamatay pero mamimiss kita syempre. Ako rin. Nasanay na ako sa buhay ko dito eh. Nasanay na ako na lagi kang kasama. Ikaw lang yung kaibigan ko kaya paniguradong mamimiss din kita. Kailan naman alis mo? Next week na. Agad-agad? Pasok pa tayo ah. Magda-drop out na ako this week. Ay, di man lang to pinag-isipan ng nanay mo. Sayang, sobrang sayang Yana. Wala eh, ganyan talaga ang buhay. Alam na ba to ng lola mo? Oo, pinuntahan ko siya kanina sa pwesto niya bago kita hinanap. Anong sabi niya? Ayaw din sana niya pero wala rin siyang magawa eh. Si nanay ang nagsusustento sa amin ngayon kaya siya ang masusunod. Alam mo naman si Lola, medyo marami ring utang yun. May utang pa nga siya sa inyo, di ba? Kung ganun, wag na tayo magsayang ng oras. Sulitin na natin tong mga araw na magkasama tayo. Ano namang gagawin natin? Halika, sumama ka sa akin. Papadudot, sobrang nalungkot ako sa nalaman kong balita na aalis na si Yana. Never pumasok sa isipan ko noon na darating din pala ang araw na magkakahiwalay kaming dalawa. Kung may kapangyarihan lang sana akong pigilan ang pag-alis nito ay yun na ang ginawa ko. Kaso'y wala akong laban kung isa lang naman akong kaibigan na pwedeng iwan anumang oras. Sa kabila ng lahat na nararamdaman ko, hindi ko yon pinaramdam kay Yana. Hindi rin naman kasi ako sanay magpakita ng emosyon sa kanya. Kilala niya ako bilang mapang-asar na tao at yon ang gustong gusto niya sa akin. Yun lagi ko siyang inaasar at tinutokso. Kaya kahit mabigat ang dibdib ko habang binibilang ko ang mga nalalabing araw namin na magkasama ni Yana ay hindi ko ipinakita sa kanyang malungkot ako. Ang ginawa ko ay sinulit namin ang mga araw na magkasama pa kami. Lagi kaming tumatambay sa may manggahan tuwing hapon at sabay naming pinapanood ang pagdilim ng kalangitan. Pagsapit ng araw ng pag-alis ni Yana at ng kanyang nanay ay nagpuminit akong sumama sa kanila hanggang sa terminal. Doon ay hindi ko na napigilan ang sarili ko at napaiyak ako. Tawang-tawa pa nga sa akin si Yana dahil first time daw niya akong nakitang umiyak ulit simula nung pinaiyak niya ako. Noong elementary pa lamang kami.
Tinanong niya ako kung bakit ko siya iniiyakan gayong hindi pa naman siya mamamatay. Doon ko na po inamin ang katotohanan kay Yana. Sinabi ko sa kanya ang nilalaman ng puso ko na matagal ko nang nararamdaman. Matagal na akong may gusto sa kanya. May halong lungkot ang mga ngiting ibinigay niya sa akin noong time na yon. Masaya siya na may gusto raw ako sa kanya, pero nalulungkot siya noon na noong ko lang inamin sa kanya, Papa Dudut, na matagal na raw niya itong hinihintay. Bago sila umalis ay nangako kami sa isa't isa. Nangako ako na aantayin ko ang pagbabalik ni Yana. At nangako naman siyang babalikan niya ako anuman ang mangyari. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mga sumunod na taon ay wala akong ibang ginawa kundi ang maghintay sa pagbabalik ni Yana. Sa mga unang taon ng paghihiwalay naming dalawa ay lagi kaming magkausap noon sa text at tawag. Kapag may time ay nagpupunta kami sa computer shop para doon mag-video call. Hindi kami magkasintahan pero parang gano'n na rin ang turingan namin sa isa't isa ng mga panahong yon. Dahil alam naming pareho kami ng nararamdaman para sa bawat isa. Wala kaming label pero ramdam namin ang nilalaman ng mga puso namin. Sapat na yon para sa akin, Papa Dudut. Ang importante kahit magkalayo ay mapanatili naming dalawa ang komunikasyon namin. Hindi ko alam kung ano ang naging trabaho ni Yana sa Pampanga, basta ang alam ko ay hindi na talaga nito tinuloy ang pag-aaral niya doon. Tuwing tinatanong ko kung ano ang mga pinagkakabalahan niya ay lagi siyang umiiwas sa mga tanong ko. Ayaw niyang pinag-uusapan namin ang mga buhay niya sa Pampanga kaya minabuti kong wag na lamang ungkatin kung ano man ang meron siya doon. Papa Dudut, ilang taon pa ang lumipas, ang koneksyon namin ni Yana ay unti-unting lumamlam. Siguro'y dahil nagkaroon na rin kami ng kanya-kanyang buhay noon habang tumatanda kami. Bigla na lamang tumigil ang pag-uusap naming dalawa nang hindi ko namamalayan. Papa Dudut, sinubukan ko siyang hanapin sa Facebook noon pero hindi ko nahanap ang account niya. Pansamantalang nawala sa isipan ko si Yana sa mga sumunod pang mga taon habang binubuo ko ang panibagong chapter ng buhay ko. Hanggang sa isang araw, bigla na lamang nagpakita si Yana sa akin matapos siyang umuwi sa probinsya dahil namatay ang kanyang lola, Papa Dudut. Yana, Oh my gosh! Aldrin! Ikaw na ba yan? ako nga. Condolence pala. Naikiramay ako sa pagkawala ng lola mo. Salamat. Nung nalaman ko na may uuwi raw na kamag-anak yung lola mo, ikaw yung unang pumasok sa isip ko kaya pumunta agad ako rito. Tama ka nga ng hinala. Nag-message yung tita ko kay nanay tapos minessage naman ako ng nanay ko. Bumiyahe ako agad nung nalaman ko yung balita. Kasama mo nanay mo umuwi? Hindi, mag-isa lang ako. Hindi naman kami magkasama ng nanay ko ngayon eh. Bakit naman? Wala na yun. Iniwan na naman ako as usual. Nakahanap na naman ng bagong boyfriend kaya ayun, sumama ulit sa lalaki niya. Hanggang ngayon, hindi pa rin pala nagbabago yung nanay mo. Milagro na lang siguro magpapabago sa ugali ng taong yun. Pero ikaw, ang laki na nang ipinagbago mo. Talaga? Ano nagbago sa akin? Marami. Ibang-iba ka na sa Yana na nakilala ko dati. Yung suot mo, yung mga kolorete dyan sa mukha mo. Teka, ganyan na ba talaga kahaba mga pilik mata mo kahit noon pa? Hindi, naka-eyelash extension ako. Ah, okay. Bagay naman. Bagay din sa'yo yung pulang lipstick na gamit mo. Yun lang ba yung nagbago? Ano pa ba? Yung buong style mo. Hindi na pang probinsyana. Medyo revealing ka na nga manamit ngayon, no? Tsaka mas gumanda ka. It's zero naman to. Pero totoo rin naman na marami nang nagbago sa akin simula nung tumira ako sa Pampanga. Hindi na ako katulad nung dati. Sa dami ba naman ng pinagdaanan ko sa buhay? Kung ano man ako ngayon, hinulma ako ng mga problemang dinanas ko the past years. Anong klaseng mga problema naman yan kaya ganito ang kinalabasan mo?
Basta, wag na natin balikan yung mga yon. Past is past. Ang mahalaga, nakita na ulit tayo. Ano, kumusta naman? May girlfriend ka na ba? Wala pa nga eh. At bakit naman? As in, simula nung nagkahiwalay tayo? Wala ka pa naging girlfriend? Wala pa. Dakilang no girlfriend since birth ako. Seryoso nga? Ay, wag mo sabihin Juding ka. Major plot twist yun kung sakali. Mukhang hindi naman ako magkakaganon. Straight ako. Mas barako pa nga ako sa barako. Eh bakit? Parang nakalimutan mo na yata yung mga pangako natin noon ah. Pangako? Ano naman pangako yun? Di ba? Nag-promise ka na babalikan mo ako tapos nag-promise naman ako na aantayin kita. Ah, yun ba? Hindi ko naman alam na seryoso pala yun. Kaya ka ba never nagka-girlfriend dahil doon? Ganun na nga. Oh my gosh, Aldrin! Di ba sabi ko naman sa'yo noon, bago ka umalis, may gusto ko sa'yo. Hanggang ngayon? Halos 10 taon na yung lumipas hanggang ngayon ba? Ganun pa rin yung nararamdaman mo sa akin kahit na matagal na panahon na tayong hindi nagkakausap? Oo. Bakit? May masama ba dun? Wala naman, pero grabe, ibang klase ka. Naghintay ka ng ganun katagal. Wow, saludo ako sa iyo sa katatagan mo ha. Ikaw ba? Ganun pa rin ba ang tingin mo sa akin? Marami nang nagbago, Aldrin. Hindi na tayo katulad nun. Totoy at Neni pa tayo nun eh. Hindi pa fully matured ang pag-iisip natin. Ibig bang sabihin, nagbago na yung nararamdaman mo sa akin? Ang dami ko ng pinagdaanan sa buhay, sobra. Kung ano man yung mga nangyari nung nandito pa ako, nakalimutan ko na yung mga yun. Ganun ba? Pero may boyfriend ka na ba? Sa ngayon? Wala, single ako. Natatawa ako sa'yo, ang loyal mo ha. May mga tulad mo pa rin palang loyal hanggang ngayon. Akala ko kasi lahat ng lalaki manloloko na eh. Parang ang dami mo nang naranasan sa buhay para isipin yung ganyan ah. Ay nako, kung alam mo lang. Alika, pumasok ka muna. May merienda dun sa loob. Doon natin ituloy yung tsikahan natin. Sige. Natuwa ako noong muli kong nasilayan ang magandang mukha ni Yana. Pero noong nalaman kong 5 araw lang ang itatagal nito sa amin ay nakaramdam din ako ng kalungkutan. Pero hindi yon ang pinairal ko, Papa Dudut. Sa halip ay ginawa ko ang lahat para hindi masayang ang 5 araw na ipinagkaloob para makapagsama ulit kaming dalawa. Halos 10 taon din ang lumipas simula nung nagkahiwalay kaming dalawa at nang muli kaming nakapag-usap ay parabang nanumbalik ang lahat ng alaala ng nakaraan. Bigla ko siyang na-miss. Ang dating Yana na paborito kong inaasar, sa mga sumunod na araw pagkatapos ng trabaho ay dumiretso ako kina Yana para tumulong sa lamay ng kanyang lola. Pagkatapos noon ay buong magdamag kaming nagkakwentuhan tungkol sa buhay-buhay. Wala akong pakialam kahit puyat ako kinabukasan sa trabaho. Ang mahalaga ay wala akong nasasayang na oras kasama si Yana. Sa huling araw ng burol ng lola ni Yana ay nagulat ang lahat noong isang malaking politiko ang dumalaw para makiramay. Dala ang isang malaking bulaklak kung saan ay nakasulat ang pangalan nito at may dalading mga photographer. Doon pa lang ay nagets ko na kung bakit siya nandun. Sakto kasing eleksyon noong mga panahong yon at malaking oportunidad ang pagdalaw niya sa lamay para mapabango ang pangalan nito. Ilang oras ding nag-usap ang politiko na yon at tumatakbo sa pagka-congressman. Pagkaalis nito ay abotenga ang mga ngiti ni Yana. Nang tanungin ko siya kung bakit ay isang magandang balita raw ang ibinigay sa kanya ng nasabing politiko, Papa Dudut. Mabuti naman umalis na yung politikong yun. Akala ko dito na siya matutulog eh. In fairness, ang bait niya ha. Dami namin pinag-usapan. Sus! Pumunta lang naman dito yun dahil sa isang bagay. Ano naman yun? Siyempre, eleksyon. Nagpapabango ng pangalan. Oo nga no. Sa bagay, hindi naman sila close ni Lola para bisitahin niya ng ganun. Pero kahit na, at least may ibinigay siyang abuloy. Malaking tulong na yun ha.
Ano naman pinag-usapan niyo? May inoffer siya sa aking trabaho. Talaga? Anong trabaho naman daw? Hindi ko pa alam. Basta sa ngayon, tutulong daw muna ako sa pangangampanya niya tapos saka na lang namin pag-uusapan yung trabahong ibibigay niya kapag nanalo na siya. Paano kapag natalo? Wala ba siyang chance? Hindi ba siya malakas dito sa inyo? Malakas naman siya. Maraming sumusuporta sa kanya. Nanalo na nga yung dati, tapos ilang taon din nagpahinga. Ngayon, babalik ulit siya sa politika. Sana manalo para mabigyan niya ako ng maayos-ayos na trabaho. Sawa na ako sa trabaho ko sa Pampanga eh. Uy, iboto mo siya ha. Pakiramdam ko, siya naman yata ang pulso ng masa ngayon. Teka, akala ko ba 5 araw ka lang dito tapos babalik ka na ulit sa Pampanga? Ibig bang sabihin yan, dito ka na ulit sa atin? Kung mas maganda naman yung trabaho dito, bakit hindi? Kaya ako lang naman gustong bumalik sa Pampanga kasi doon may trabaho ako. Nandun na yung buhay ko. Pero kung magkakaroon naman ako ng hanap buhay dito, dito na lang ako. Talaga ba? Offer pa lang naman yon, hindi ko pa tinanggap. Sabi ko kay Kong, pag-iisipan ko muna. Ano sa tingin mo? Tatanggapin ko ba yung trabaho ni Kong? Mabait naman si Kong eh. Kaya nga maraming sumusuporta sa kanya kasi madali lang siyang lapitan ng mga taong humihingi ng tulong. Ganun naman lahat ng mga politiko. Puro pakitang tao. Pero sa pagkakaalala ko, may chismis na kumalat tungkol sa kanya dati. Anong chismis naman yun? Chick boy daw yun. Bali-balita noon na marami siyang side chick. Chismis lang naman yun. Hindi. Parang hindi lang chismis eh. Marami na kasi ang nagsabi nun. May hotel kasi siya tapos sa hotel na yun, may mga kinikita siyang babae tuwing madaling araw. Sa likod pa nga raw ng hotel dumadaan yung mga babae tapos service elevator daw ang ginagamit nila papunta sa kwarto. Wala ba siyang asawa? Meron, pero parang wala naman paki yung asawa niya sa mga chismis na kumakalat. Ang mahalaga lang yata sa kanya nabibili at saka nakukuha niya yung mga gusto niya. Kasi nga, kilala yung asawa niya. Okay. Yun lang ba? Wala nang ibang mas masamang tinapay na chika sa kanya? Wala naman na. Yun na yata yung pinakamalala. Yun lang naman pala eh. Ano, kukunin ko ba yung trabaho? Ikaw, desisyon mo yan. Kung ako tatanungin mo, mas gugustuhin ko na lang na kunin mo yung trabaho na inaalok sa'yo. Kasi ibig sabihin nun, dito ka na ulit titira. Magkakasama na tayo ulit, di ba? Sige, kukunin ko yung trabaho. Di naman siguro ako babaratan ni Kong, no? Ang bilis mo naman magdesisyon. Pag-isipan mo muna. Mag-background check ka, ganun. Bakit? Ayaw mo ba? Siyempre gusto, pero mas maganda na yung wala kang pagsisisihan sa huli. Ikaw na nagsabi na maliban sa pagiging chick boy nun, wala ka ng ibang masamang maipipinta sa kanya. Paano kung kinukuha ka lang pala niya para gawin kanyang side chick? Paano kung type ka pala niya? Di mas maganda. Mahahatian ako ng yaman niya. Seryoso? Papatulan mo siya? Ano ka ba? Joke lang yun. Selos ka naman agad. Di naman ako nagsiselos. Yung totoo? Hindi talaga? Sige, papatulan ko na lang siya kapag nag-offer siya na gawin niya akong side chick. Huy, gagawin mo talaga yun? Oo, bakit? Sabi mo hindi ka magsiselos. Ang pangit naman kasi nun. Gusto mo maging side chick? Okay lang sa'yo na maging kabit ka? Why not kung mas yayaman ako dahil dun? Sisirain mo yung pangalan mo dahil sa pera? Ay, ang seryoso mo naman masyado ka usap. Kung saan na napunta tong usapan natin. Masyado ka kasing advance mag-isip eh. Trabaho lang yung inoffer tapos napunta na sa pagiging kabit. Iniisip ko lang naman yung mga posible na mangyari. Wala ka bang tiwala sa akin? Meron pero… Yun naman pala eh. Halika na nga, samahan mo ko. Saan tayo pupunta? Samahan mo ko, bibili ako ng Yossi. Yossi na naman? Pagkatapos ilibing ang lola ni Yana ay sinimulan agad nito ang trabaho niya para sa dating congressman. Hindi niya binanggit sa akin kung ano bang klaseng trabaho ang ibinigay para sa kanya pero hindi ko na ito kailangang tanungin pa dahil araw-araw na nakakasama si Yana sa pangangampanya ni congressman. Sobrang tuwa ko noon dahil ang ibig lang sabihin noon ay hindi na babalik pa si Yana sa Pampanga. Meaning ay araw-araw ko na siyang makakasama at hindi na kami magkakahiwalay pa. Yon ang inakala ko. Pero mali pala ako nang naisip, Papa Dudut, dahil simula nung nagtrabaho si Yana kay congressman ay dumalang na ang pagkikita naming dalawa. Expected ko naman noon na magiging abala talaga si Yana sa trabaho niya dahil sobrang init ng labanan ng mga politiko sa lugar namin.
Pagkatapos ng buong araw ng pangangampanya ni Yana ay lagi itong pagod, kaya wala na siyang oras na makasama ako. Pero noong natapos ang eleksyon at nanalo si Congressman ay nagpatuloy pa rin ang trabaho ni Yana sa politikong yon. Simula noon ay natunghayan ko kung papaano nagbago ang buhay ni Yana. Nagkaroon siya ng magagarang gamit, magagandang damit at ilang alahas. Branded na noon ang mga suot nitong sapatos at bag. Hinala ko ay galing lahat yon kay Congressman dahil kilala naman talaga itong mapagbigay na tao. Unti-unti ay naipaayos na rin ni Yana ang dating maliit na bahay ng kanyang lola. Ang dating Yana na nakilala ko ay unti-unting nagbago hindi lang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa ugali. Malimit na lang kaming magkita noon dahil palagi siyang nasa bahay ni Congressman. Kung saan ito nagpupunta ay laging nandun si Yana na parabang siya ang sekretarya nito. Hindi ko tuloy magawa-gawa ang plano ko noon na ligawan sana siya dahil lumalayo na siya sa akin noon. Pero noong sinubukan kong magtapat kay Yana ng pag-ibig ay nalaman kong huli na pala ang lahat. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi na raw kami pwede, yon ang naging sagot sa akin ni Yana noong nagtapat ako sa kanya ng nararamdaman ko. Tinanggap ko yon dahil matagal na panahon na rin naman ang dumaan lalo na at hindi ko naman hawak ang puso't isipan ni Yana ng mga panahong yon. Pero masakit din pala, Papa Dudut. Lalo na kapag hindi na tinanggapan ng babaeng mahal mo ang alok mong pag-ibig. Akala ko kasi noon ay may chance pa ako kay Yana kasi mukhang hindi na mangyayari pa ang inaasahan ko. Sa mga sumunod na buwan ay mabilis na kumalat ang bali-balita na may kabit daw si Congressman at ang hinala ng lahat ay si Yana ito. Nang mga panahong yon ay hindi na kami nagkakausapan ni Yana. Maging ang mga chat ay hindi na rin niya pinapansin. Hindi na rin siya umuwi noon sa bahay nila, sa halip ay sa isa sa mga bahay ni Congressman na raw ito nakatira ayon sa kanyang pinsan. Masakit para sa akin na pagchismisan ng mga tao ang babaeng nilalaman ng puso ko. May pagkakataon pa nga noon na nakipagtalo ako dahil imposibleng maging kabit lang si Yana. Matalino siyang tao at alam kong hindi siya papayag na maging kabit lang. Saka sobrang tapang naman ni Congressman kung magiging kabit niya ang empleyado niya gayong maganda naman ang samahan nila ng kanyang asawa. Sobrang in denial ako noon kahit na ako na mismo ang naghihinala na baka kabit na nga si Yana ni Congressman. Kitang-kita ko rin kasi ang pagbabago sa buhay nito at wala ninuman ang magbabago ang buhay ng ganong kabilis kung wala naman itong ibang kapalit. Unti-unti ay pinalaya ko na lamang ang puso ko mula kay Yana kesa masaktan pa ako, Papa Dudut. Pero kung kailan unti-unti ko na siyang inaalis sa buhay ko, ay bigla ulit siyang nagpakita sa akin noong binisita niya ako sa slaughterhouse, Papa Dudut. Aldrin! Yana, anong ginagawa mo rito? Sabi na nga ba, dito pa rin talaga kita mahahanap eh. Talagang paborito mo tong lugar na to, no? Sinusulit ko lang tong lugar na to. Sa susunod na buwan kasi puputulin na nila lahat ng mga puno ng manggay. Ha? Bakit daw puputulin? Nabili na tong lupa rito. Mula dyan sa kinatatayuan mo hanggang sa kung saan madako yung mga mata mo. Ganun kalawak ang nabili ng bagong may-ari. Kaya di magtatagal, wala na akong tatambayan. Sino? Kilala mo ba kung sino nakabili? Ikaw ang nakakakilala sa kanya. Si Congressman? Siya nga. Gagawin daw niya tong subdivision. Ewan ko nga kung bakit dito pa niya napiling magpatayo ng subdivision ang lapit nito sa slaughterhouse. Di ang baho. Hindi ba bawal magtayo ng mga kabahayan malapit sa slaughterhouse? Minsan di ko rin makuha kung ano tumatakbo sa isip nun . Ah, oo.
Nabalitaan ko na plano niya magpatayo ng subdivision pero hindi ko inaasahan na dito pala yun. Wala na tayong magagawa dyan. Teka, may iba tayo. Grabe. Ibang-iba ka na talaga. Hindi na nababagay yung itsura mo rito. Ako pa rin naman to kahit nag-iba na yung style ko. Talaga ba? Akala ko nga nakalimutan mo na ako eh. Pupuntahan pa ba kita rito kung nakalimutan na kita? Masyadong busy lang talaga nitong mga nakaraan kaya hindi na ako nakakalabas. Eh yung mga message ko, hindi mo ba natatanggap? Nababasa ko pero… basta masyado lang talaga akong busy. Pero ano ngang meron? Ba't ka na pa rito? Wala, gusto lang kita makita. Yung totoo. Hindi ka pupunta rito kung wala kang kailangan. Ang tagal na nating hindi nagkikita o nag-uusap man lang. Sigurado ako na may rason kung bakit bigla ka nagkaroon ng oras para pumunta rito. Oo, tama ka. May dahilan kung bakit ako nandito ngayon. May gusto ko itanong sa'yo. Ano yun? Tungkol saan? Samahan mo ko. Aalis tayo sa lugar na to. Ha? Ano sinasabi mo? Ayaw mo ba umalis dito? Magsimula ulit tayo ng bagong buhay sa ibang lugar na magkasama tayo. Saan naman tayo pupunta? Sa Pampanga. Gamay ko ng lugar na yon. Madali lang bumuo ng buhay doon. Pero bakit? Anong pumasok sa isip mo? Bakit gusto mo nang umalis dito? Basta, wag mo nang alamin. Ikaw yung pinuntahan ko kasi alam kong ikaw lang ang mapapagkatiwalaan ko eh. Ikaw lang ang makakaintindi sa akin. Paano kita maiintindihan kung ayaw mo naman magpaliwanag? Sabi mo pinagkakatiwalaan mo ko. Pero bakit hindi mo man lang masabi sa akin kung ano yung dahilan bakit gusto mo nang umalis bigla? Hindi ko pa ito makukwento sa'yo hanggat nandito tayo sa lugar na to. Sasabihin ko rin sa'yo ang totoo kapag nakaalis na tayo. May kinalaman ba to kay Congressman? Basta, please, magtiwala ka na lang muna sa akin. Sasabihin ko rin naman sa'yo ang lahat kapag nakalayo na tayo. Hindi ganun kadali yung gusto mong mangyari, Ane. Bakit naman? Nasa tamang edad naman tayo Pwede na natin gawin lahat ng gusto nating gawin. Pero ano bang ibig sabihin nito? Bakit ako yung gusto mong makasama umalis? Bakit ako yung gusto mong makasama magsimula ng panibagong buhay? Dahil alam ko kung anong nilalaman ng puso mo. Mahal mo ako, diba? Ako yung gusto mo makasama. Ako yung pinapangarap mo. Ang totoo, ikaw rin naman yung gusto ko makasama Gusto rin kita. Matagal na. Ha? Pero sabi mo sa akin… Oo, sinabi ko sa'yo na nagbago na yung tingin ko sa'yo. Pero simula nung magkasama tayo ulit, bumalik lahat. Lahat ng nararamdaman ko para sa'yo noon. Ay, di ko alam. Hindi pa kita masasagot sa ngayon. Nandito na kasi yung buhay ko Ako na yung breadwinner ng pamilya namin. Hindi ko sila basta-basta maiiwan kasi sa akin sila nakaasa. Pag-isipan mo. Hindi pa naman tayo aalis ngayon 3 linggo pagkatapos ng araw na to, yun ang pinaplano kong alis natin kung sakali mang papayag ka. Sige, pag-iisipan ko. Pag-iisipan ko ng mabuti. Maraming salamat. Hindi man malinaw ang rason, alam kong may pinagdadaan ng problema si Yana ng mga panahong yon kaya niya biglang gustong umalis sa lugar namin. Ang hinala ko ay may kinalaman ito kay Congressman pero kung ano man yon ay hindi na ito ibinahagi pa sa akin ni Yana. Papadudot, napaisip ako sa anyaya sa akin ni Yana. Yun ang isang bagay na matagal ko nang inaasam, ang magkasama kaming dalawa. Ang pagkakataong matagal ko nang hinihiling ay ibinigay na sa akin ni Yana sa wakas. Nakadepende na lamang ito sa desisyon ko kung sasama ba ako sa kanya o hindi. Maraming dapat na i-consider para matupad ang gustong mangyari ni Yana. Hindi yung simpleng bagay lang na agad-agad na pinagdidesisyonan. Kapag sumama ako sa kanya sa Pampanga, ibig sabihin noon na iiwan ko ang buhay na kinalakhan ko. Hindi ko pwedeng gawin yon dahil ako na ang namamahala sa babuyan namin noon. Sa akin na nakaasa ang mga magulang ko at kapag sumama ako kay Yana ay para ko na lang ding iniwan ang pamilya ko basta-basta. Alam ko naman na darating din ang araw na hihiwalay ako sa mga magulang ko. Kapag bumuo na ako ng sarili kong pamilya pero hindi sa ganong paraan na aalis na lamang ako bigla nang wala man ng paghahanda. Dumating ang nakatakdang araw ng pag-alinsana namin ni Yana. Pinuntahan niya ako sa slaughterhouse para kumustahin ako at alamin ang naging desisyon ko. Mabigat man ang loob ko ay sinabi ko sa kanya ang totoong nararamdaman ko tungkol sa kanyang plano. Napakahirap, papadudot.
Yana, pasensya ka na. Kababasa ko lang sa text mo. Katatapos lang kasi naming magkatay ng baboy. Okay lang. Sinadya talaga kita rito ng ganito kaaga. May kailangan ka ba? Ang aga mo naman yata nagpunta rito. Nakalimutan mo na ba yung napag-usapan natin? Tungkol sa pagpunta natin sa Pampanga? Ah, yun ba? Nakapag-isip ka na ba? Sasama ka ba sa akin? Pasensya ka na pero akala ko kasi hindi na matutuloy yun eh. Bakit mo naman naisip na hindi na yun matutuloy? Nagme-message ako sa'yo pero hindi ka kasi nagre-reply kaya akala ko hindi natuloy. Pasensya ka na. Monitored kasi yung social media ko kaya hindi ako nakakapagbasa ng mga message eh. Monitored nino? Ni Congressman? Basta, wag mo nang alamin. So ano, bukas na yon. May desisyon ka na ba? Yana, sorry pero hindi kita masasamahan sa pagkakataong to. Hindi pa ako ready. Masyado maikli yung oras na ibinigay mo sa akin para magdesisyon. Marami akong kailangan i-consider eh. Ganun ba? Pasensya ka na talaga ha. Sana maintindihan mo na nandito na yung buhay ko. Sa totoo lang gustong gusto kita samahan. Gusto kita makasama eh pero hindi pa sa ngayon. Naiintindihan ko. Nakakadismaya lang kasi akala ko kaya mo. Yun pala, katulad ka rin ng iba na puro salita lang, kulang sa gawa. Ang hirap naman kasi ng sitwasyon natin. Bigla-bigla ka na lang nawawala tapos susulpot ka na parang kabuti. Hindi ko nga alam kung anong meron tayo ngayon eh. Mukhang walang kasiguraduhan tong kung ano man tayo. Kung alam mo lang, litong-lito ako sa sitwasyon natin ngayon. Hindi kita mabasa. Hindi ko alam kung anong tumatakbo sa isip mo. Sabi ko naman sa'yo na magtiwala ka lang sa akin eh. Pero sa akin ba? May tiwala ka ba sa akin? Bakit tayo mo sabihin sa akin yung dahilan kung bakit nagkakaganito ka? Ano bang ginawa sa'yo ni Congressman? Bakit naging ganito yung buhay mo? Mas mabuti nang wala kang alam para hindi ka mapahamak tulad ko. Nasa alanganing ba buhay mo ngayon? Sabihin mo sa akin, baka matulungan kita. Yung tulong na inaasahan ko mula sa'yo, yun yung bagay na ipinagkait mo. Ako na lang makakatulong sa sarili ko ngayon, Aldrin. Matutuloy ka ba? Alis ka ba bukas? Kailangan. Hindi ko na kaya magtagal pa rito. Sinasaktan ka ba ni Congressman? Narinig ko yung kumakalat na chismis sa inyong dalawa. Hindi naman totoo yun, di ba? Mabait si Congressman. Wala siyang ginawang masama sa akin. Malaki ang naitulong niya sa buhay ko. Kung ganun, bakit gusto mong umalis dito? Hindi si Congressman ang problema ko. Ibang tao. Eh sino? Maiwan na kita. Teka lang, Yana. Ano? May sasabihin ka pa ba? Ito na ba yung huling pagkikita natin? Hindi ko alam. Sana hindi. Sana magkita tayo ulit sa future kung pagbibigyan ng tadhana. Antayin kita. Maaantay mo ba ako? Kung mangangako ka sa akin na babalik ka, aantayin kita. Wag na. Maganda ng buhay mo ngayon. Wag mo nang sayangin ang oras mo sa akin. Maghanap ka na lang ng ibang babae na babagay sa'yo. Hindi tayo para sa isa't isa, Aldrin. Kung ganun, pwede ba kitang mayakap? Kahit ngayon lang. Oo naman. Halika. Maraming salamat sa lahat Salamat na dumating ka sa buhay ko. Ikaw lang yung tanging nagbigay sa akin ng kasiyahan eh. Hindi kita makakalimutan. Mag-iingat ka. Kung sakali mang magbago ang isip mo, 6:00 ng gabi, yun ang alis ko. Aantayin kita hanggang sa umalis yung bus. Maiwan na kita. Alam kong pangihinayangan ko ang naging desisyon kong yon, Papa Dudut. Alam ko, Papa Dudut, na hindi ko alam kung tama ba ang pinili ko o hindi. Pero noong araw na yon ay bago umalis si Yana ay gusto ko sanang magpaalam sa kanya. Pinuntahan ko siya sa terminal ng bus sa oras na sinabi nito, Papa Dudut. Kaso'y pagdating ko sa terminal ay hindi ko na nadatnan si Yana doon. Inilarawan ko si Yana sa isang guard para itanong kung nakaalis na ba si Yana at ang sabi ng gwardya ay hindi raw siya natuloy dahil sinundo raw siya ni Congressman at dinala pa uwi. Mula sa terminal ay nagpunta ako sa bahay nila Congressman at nagbabaka sakaling makausap ko si Yana. Kaso'y hindi nila ako pinagbigyan na makita siya. Sobrang kabado ako noon dahil malakas talaga ang hinala ko na kaya gustong bumalik ni Yana sa Pampanga ay dahil tinatakasan niya si Congressman. Ngayong nasa poder na siya ulit nito
ay naisip ko na baka nasa panganib si Yana. Dumaan ang mga araw ay hindi ko na nakita pa si Yana. Hindi na ito sumasagot sa mga chat ko sa kanya. May nakausap akong trabahador ni Congressman at siya ang nagbalita sa akin na nasa abroad na raw si Yana dahil buntis ito at hindi si Congressman ang nakabuntis sa kanya kundi ang anak nito. Sobrang nasaktan ako sa mga nalaman kong balita. Pero ang mas masakit pa kesa doon ay never na po ulit kaming nagkita ni Yana simula noon, Papa Dudut. Ang mga nangyari sa buhay ko noong panahong yon ang patuloy na bumabagabag sa isipan ko hanggang ngayon. Marami akong pinagsisisihan sa mga desisyong ginawa ko noon. Naisip ko na kung hindi ko na lang sana sinuportahan si Yana sa pagtatrabaho nito kay Congressman ay baka masaya na ang buhay nito ngayon sa Pampanga. Kung sinamahan ko lang sana siyang tumakas noon ay baka masaya pa rin kaming magkasama hanggang ngayon. Sa ngayon, yon ang mga bagay, Papa Dudut, na pinanghihinayanganan ko. Kung sana'y naging matapang lamang ako noon, kung sana'y pinaglaban ko lamang ang pagmamahal ko kay Yana, sana'y wala ako sa sitwasyon ko ngayon. Dito ko na po tatapusin ang kwento ko, Papa Dudut. Nakakabitin man pero yun po ang mga totoong nangyari. Wala na akong balita pa kay Yana hanggang sa ngayon. Sa kabilang banda ay tahimik na po ang buhay ko. May isa na akong anak pero hiwalay sa asawa. Kung sakali mang magkita ulit kami ni Yana sa hinaharap ay sisiguraduhin ko pong isusulat kong muli sa inyo, Papa Dudut. Pero sa ngayon hanggang dito na labang po muna. Maraming salamat po, ang inyong forever kapuso at kabarangay, Aldrin. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section.